Oh!
Iboto tayo.
Hindi mo mo pag-aro niya?
Ganyan na, kung tagal na. Kasama ko. Ganyan na. Ano daw yun?
Baka na lang siya ay. Ako, hindi ka to. Ha? Ako, Pangat mo, wala ko ako susukaw. ito pala nito, pero Ay, ang mahirap. Nagluksaya ako sabay ba din? Nag-shit ka na, no? nakaya mo siya ganun. Nag-ano ka to? AJ, gano'n dyan sa dito. Gusto ko nito ba yung Dapat tinis na din na, ganyan. Why naman dito ko niya? So, ginunukuha nito. Ito, sabi nga dali. Palit? Sige, ako nito. Hindi mo ito kayo man nito. Pag minsan bullshit ito ka lang, sige sana. Tago mo, dapat sige lang. Tapos mapabuaw ka ka ito. Pag nag-book ka, kaya ulog-ulog ang gagay ito pag nag-book ka. Utak ito ka lang, ano yung utak ito. buso, ito Ayaw, o siya mag-ibay sa'yo. Pero yung pag-book na. Sus, hindi ni baga, nagkita. Ito, gabot kayo, reporters. Ano? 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 Di ba yung mga ano, kaliwa? Ay, hindi mo pwede sa ano. Baka kabagalit ko saan yung dumatulong ng sa pare. Bilang tulong ang ino, ang sa puso, ano, ay kung gano'n nga yung kami ay nagay gana kami champion. Ano, 300. Tapos champion, ang tiko, 200. Ang ako. Tapos pag ang lumabugat lang ako, ano, sarapura, sarapura nito. Pag pulis, sinagawin ko. Ang gana duman, tulong-tulong na ako, hindi na, si ano, si Pusnay, tapos si Kano, tapos sunod naman, magturo ka, na daw galing na sikot sa naman. Ito tayo, tapos si Gabe, tapos si Kano. Ito talagang Magturo ka? Oo. Ang nanggana, sa ano, ang ating narinig, si Roy, tapos, hindi naman magperinsan man ang ating hindi naman na sa magperinsan. Sana magtutuwa magtuwa, pero kapit sino ba ka? Kita ba? Ano na ba ito? Ha? Second month sa 200. Zero, pati si Roy, pati si Rene. Amo na ako, tanaw mo siya si Tulo. Hindi na lang mo Ha? Diba yun ito? Nakakay pa magkaka. Nagsalita na nga doon sa mga kalakuan ko. Si Buga, tapos si ano, si Andre na Buga. So, mga buranga, ka-Andre. Ako sa tumutanda, si ano, pa, nang magkalakay sa mga Ako alam ko. Kuya, kanta niya ako sa Puspan. Ala, si Bungaw! Ikaw. Okay, na dapat. Ang lero na ko lang yun. Ano ito? Ang parang na ako mapapalala. Sabi ko nga, di mo, wow, dito. Yan, babalik kami sa kami dito. Mapapal ko na doon eh. Ano na lang ito? Super na dragon sa ganitang isda. Gumawa na ito ni Ay, naiwasan na kayo pag ginipon. Ito na ako
May wasan ba ito? Makapalit ba mo diba nga ako sa ibaan? Kung hangga, sige yung ba ito? Wala mo, ay bata mo ba ba? Wala mo po, sa kanito. O wala mo, di ba dito? Hindi mo, sa nga. Ay, pwede mag, kaya pala nagturuman din sa iyo, pwede ka magbutos ng turong ka. Yung buto, kung bayadan, sumuman yan. Bayadan. Pinarali na sa buto, yun nga, saan nagalit ako nga, pinarali, pero, wati nagadaw naman siguro, pwede, hindi yung gagawin na ako, iba sa lapot ingin, dito ako, ay, bakit ba ba? Hindi, ibalis ba ko niya, pagpinahaliya. Yun na, pagkapansin ito, pinagtutula. Ano kasi kaya hindi mo nga Muli ang nila kay sa ano ito. Ito la ito. Ay, next. Ay, next. At wala. Ano naman dyan dyan ang ito? Para ko lang ba? No, the police. Anong ito ano? Talaga, pre? Daw talaga. Nagapilsa ko di kang pulpon. Sinakira ako. Ay, Jun! Nag-algal sa kuya. Nakira.
mo. Bumidalakad po! Galing ako nga naman sa kula, labaw ka sa kula. Para kapatid, ay, napamuna. Naku, piniraan ko, ano to po? Nick, ika na, Nick. Meron pa din. Nick. Paano ka nagpasigarilyo, Nick? Ikaw. Natabak ka na, ipagkalaban niya. Hayaan niyo siya, hayaan.
Ako nangyayabala siya. Ano? Pwede sa design? Sino? Ano ba? Tuloy ko lang. Ano ka rin? Okay. Filter. Filter. Wait, wait, soon. Wait. 11.
Pwede mo ba? Ano bang promo? Red, wala po red. Gusto mo na siya ibang simple? One kid. At, namumuyok na. At ano mo, ano
Guarda kayo.
Alis na lang. Yung ano mo, ako, pag may wala, ayan ang snow, ano ko ba? Tama New York na, ayun po, bilang mo pa, i-switch mo pa sa switch mo pa. Napakalayo ng pagpirma mo. Tapos na? Tapos na? Tapos, napakalayo ang pagpirma mo. Okay, double try. Well, may kulog na? Ha? May kulog na? Hindi.
Diba? May bakong gawin. Kung ano yun. Hawakan ng dali mo siya na. Yan. Yan. Oo, ay, naman! Sirin!
Tapos, Yeah. Oh, Ano? Ano? Ibang makala ka? No, okay na yan yung auto. ano? Siguro, siguro. Apat. ano baby? Ito pa lang. Ay, idiot pa rin yan. Niya kung bakor? Nakatay ba ang ganyan? Nakatahi. Oo. Hindi mo na kamalo siya. Makot yung kasi patay mo na. Oo, yun mo lang gari. Ito yung finger na ito. Hindi ba hindi? Nakay ka natin niya. Yung sa buwan ba? Yung natin. Ain. Okay. Diyan ko mapakman inikulod. Hindi mo naman kayo mapapinsulbos lang. Ang tulog ko. Ay, mas sinapisa na. Okay na natin. Yan yun ang klase. Maria.
Ayan. Ay, sige. Wala. Yung pwede sila. Gano'n, gano'n. Hindi, baka malinawan mo. Paano naman sa tubig daan kayo nagkamang daan naman sa nalipin? Kasi matagal siguro ka kapatid. Kasi ka madalas hindi makakama. Pero ba, pero kung hindi ko ay mama tama sa mga
Naubos yung sarap niya. Tapos ka na nagkaon? Hindi naman kasama na kami.
Ate, doon pinatapos. Ay, oy, Kasi tuglosok na.
Nasa loob. Golden ko makakagi ko ba?
garlic, yung mga kape. Wala din eh. Puro ka lang. Hindi oh. Pabalikan na natin na yan. Hindi ah. Pabalik na kayo na. Matagal pa na naman. Then, masarap na mag-urog lang. Minsan mo, yung siya mo sa plan. Diba? Napakaray sa bagay.
Grabe talaga. Nag-ipot ka na. Baka mag-prepare ka kasi ano, prepare. Di mo pa edit na kayo. Ano sabi ako, mga photo ng i-double check ko ba? Yung kami. Bakit ano sa kanila mo, Ben? Ano mo?
Ako yung sawa, malaking go. Yung tumatay ka. Tulog pa rin yung tao. Yan ako magkailangan. Sabi niya ng mga pag di ako nakalutang, kumagawa. Nalimutan ako namin ang mga kaibigan. Ano, ay, huwag na kumagawa. Ay, nandito lang ako tulog. Wala ako. Ay, kamay ko na siya.
Oh shit, ano?
Nagkamagkat ko talaga.
Oh shit, bro. Puta mo. Pag-pulis ka. No. Wala do pilo sa mga
Number 4 po. Sure. Woo! Ang gina! Sir, di naman tayo naman. Hindi. Hindi. Grabe, sis. Hirap lang. Baka niya na sila mag-yan. Yeah. Parang pa daw, marami kasi naman pinakain. Ako, Pwede nga siya.
wala.
Hindi ako nagyang person eh. Ako nagyang person. Ulami ko mo. Sabi mo din ako yun. Paano din sila? Yun ang gusto ko kasi ako mo dyan. Sabi yan ang gawin ko. Hindi din ba kayo? Pag nagiging tabaga, ito,
Every day. Ako, every day din. Wala. Wala, wala. Yeah. Semo? Ito mo, alating ko pa ba mo ang katugot sa hindi mo lang ibang gawin sa budget mo. Hindi naman insurance sa budget. Nakabalik ko Oye, se va a ir Otra ano, may
Gawa mo na yun. Ito po mo ba?
Nagmano kay lang binutang, isip-isip. Star, matulog star naman tayo. Ano yung program? Good. You're right there.
Pero, yung gusto ko yun. Uy! Si Jenny, minalap mo tanong ka.
Ano ba na ito? Ano ito pakinabang? Kaya dapat kasanin doon, hindi ko na pala. Kaya mo ba kan? Ano ba? Ano mo sila sa amin? Ay, certificate. Ay. Ay, puta. Hindi na pa Shanghai. Yes. Walang pasalo sa kalaban. Hello, number 58. Ikaw lang. 39. 39. Kalaban ka. Ano kung dito gumamit? Ano kung sa kawan? Pero saan mo nabalit mo? Bobo ka. Link are you? Sus, dao. Walo lang sa kami, pre. Iyo mo sa lahay ka isip sa kando. Hindi ka sa ko. Oh shit! Bobo ka shit! Ito talaga pag yaw mo na ayo.
Bam! Yung kububot si Jim tago! Tago. Mali ka yan. Hindi ka na. Kung kapag sa dati, Mabubo ka rin ay po. mula hindi ko, mula hindi. Duwawid siya. Ay nako. Ay nako. Lobos ng puso. Bubo ko sa dati. Sa tayo ka dito. Lolo! Tapos kulang pa yun. Ano? Malakas ako! Bobo ka. Ikaw, galing ako. Galing ako. Kailangan, Gigi. Ayaw mo nga. Ay, sabi. Ayaw, galing rin eh. Ayaw ko talaga eh. Naman, gulo na yun. Ready na pin. Ay kami kasi ako yan. Hello. Alisar, parang nalag na yun. Alisar, eh. Alisar yun, ako. Ito mo naman ang ano mo yan. Diyos, sudo ako. Yunaan. Ready na. Ready na. Maduring man sa noon. Sula, pero Ay mag-maduring sa mata restaurant. ako this is smile eh. Kaya, mag-maduring sa restaurant. Yan. Yan na. Tulo na. One stop. Doon ang one stop, right? Smoke, bro. Magbiti ka na. Hindi ako Panalito sa lahat sa page. Dahil na ko natundok, hindi ako natundok. Ano ba yun? Look! Punta na nito. Laptop ko ah. Be! Nandito dito. Oh, shit. Kumusta yun?
Wala. Tago.
Bubo?
Kapatid mo na ba yung ha? Kapatid mo na. Uy, ano ba?
ang magay.
Diba? Okay, doon ang wapon. Doon ang wapon.
Medyo maligas na lang yung sa bubos na Laguna, Cavite. Dito hindi pa bubos na. Pag gusto kasi kahit yan, nagamit ko sa ibang hindi na nangyayari sa ibang doon. Nilaano na lang yung budget.
Wala daw yan.
Ha? Para sa rin talaga. Sige ba? Mas kaya ko.
Pero tawag niya. Bali na lang siya.
okay yun. Ayun yan po po talaga. Maraming tao daw po dito. Dahil sa maraming tao. Ay, tama na yung pinapay. Go.
Guys, yung uh,
Okay, so, gusto mo sabihin mo,
Waffles. Bukwento ka rin.
Hindi na pala na, hindi ako happy. Lang, hindi na ganun. Hindi na lang itong kasi. Kumain na, kapula. Kumain na, kapula. Tulog mo natin.
At kagabi, hindi lang ako. Parang siya. Kaya,
Ngayon, Ano nga yung dito mag-yelo? bakal ng buyo. Basta to.
Iwan na ako. Ayan. Ayaw mo to. Okay. Okay. Ayan. Ayan mga kapatid.
Ano lang mga nasa utamanin lang. Alamin na dali na. Ayun yan. Ako din na. Susunod ka mo. Meron. Meron ako susunod ka ng identidad.
minutes na lang, 1 minute na. Ayun nga, okay. Ano yun, yun? Nandiyan po sa Spotify. Minsan ang maingat na sa school sa mo. Ang tao, sarado. But number one, open sawa.
kanya ba? Number 2. Albert na. Ano yung episode? Hindi lang naman. Para naman Tato, okay. Good job. Wala lang dito sa ano yung pagkanta namin pa rin ano ka so ang kanyang idea ko kanta nga yun dapat ko pa kami ano nagsalit ay video ako nagkakaroon lang na ba pag-apon na tayo mo masabi mo na ang yan ako lang yan Kapuro ko, mas kasi. Oh! Iya, ako talaga. Tandang, magana lang, magana.
Hapon. Kami yaman. Siya. Muna ka lang naman. Tumpukan ko awa. Kami yaman. Direktor. Okay? Kapit. Diba nakapit ka din? Tama. Eh, kung may dadalang kalaban, ano, kung kapwa, ano yung mag-ano, yun na sila, hindi ka ano, luto ko ng waffle. Waffle. Lutuan mo na yung gabo.
Ituon mo na po. Nana, family. DJ, napabakadyan ka. Deliver mo. Deliver mo.
Sige, ikaw, sige. Sa kamoyog pa kami sige. May mga punta sa akin po. May sa akin po. May bluetooth pa. Ano ba tawag mo? Lalay. Ito. Kuya, Ricardo, please. Sabi mo naman, Ano pa ako ko? No, ayo! Kay Do, kay Do! Ano? Ano? Skull word, ay ano? Skull, ay ano? ano niya, ha? Aliw mo. Yun, ano pa ba? May iba. So, meron na. Hindi na lang ako magkakaroon. Musical lang po ba kung hindi ko naman. Ito na, ganda na. Ako yung mag-teleport dito. Mag-teleport sa kanya. Ang tiit. Kaya ka lang. Tiit po. Nasa inting mo na ako si Jenny. Nasa konti mo. Oh, wala pa may nasa. Dito to. Sino yung bong ko? Guys, wala na. At tapos natin sa ano yung guys, no? Tobacco. Okay, dito ka. Ay, narinig ka naman. Ayun. Dito mo. At ako ko dito. Ay, ito yung ano sa to. Okay, ito. Hindi na nagdadalhin ko sa kwento. Ay, di man din. Sorry, ma. Tog na lang. Na, at may natawa ko sa na. May natawa ko. Kukulang. Ako lang, ay nagdadalhin.
Open siya po. Bakit makawan?
Continue siya.
Isip ang mahal yun. Hirap ba? Hindi pa. Darling. Ano? Ay, Lugi. May malaki. May malaki.
Ito daw ang kahit na ano ikaw daw ang kahit ano, ikaw daw ang kahit ano, nila to. Yun. Nadalo ko yan. Nadalo mo. Oh, hindi ka lang go. Ako hindi mo nagawin. Support! Nagtatry mo lang. Support sabi ko. Nagkakulog pa yung nga. Pag mo kayo yung gamit. Napipito na ko. Hindi ko to may nabihin pa mga spilang bit. May sabot na. Nalibre sa pindan. Tinawag ba kami tinapalit sa magpatos? Para na kami sa lugar na libre. Tinawag ko kami ano. Ang tigtulo. Kasi mga kami na siglit na sa tinawag. Tinawag ko kami ang araw. Nakabali na ko yung araw na ko ba? Dahil tinawag ko kami Pag naulit pa ako, ay sumo ka mauras. Nawak ko sila doon. Limited. Hindi ko malawigin na mag-live na. Wala nag-live ko hindi na magpakano. Magpagano din sa naritanong ko na ng live. Pag nakalap ko na live.
Alam mo, mahal kita. Mahal kita. Mahal. Mahal. Siguro na po ang banda. Ayun na po. Wala ko talaga nga dyan, no? Nag-flow. Hindi ko na nag-flow. Wala, mamili pa ako ganun sa napi. Hindi nagkakaroon. Opo, mag-isip mo. Wala. Oh, palitin ko. Nawali na sa nakuha yung part. Ano ba? Sika. Nakuha mo na. Uli yung part. O kaya gam. Ayun na ito. Tingin ka sa labo.
What if they didn't really yeah, po na doon. Wala ka hindi rin. Wait. Ah? Wait lang. Wait. No. Safe. Ano ba na ako? Ano ka? Oh. Leader! Ah! Ha? Wala, may kamay naman. Yan talaga. Pwede mo ka ba doon? Ako hindi lalamig pero mata ko ay mabuhay. Hindi nag-ibo na surugo. Awit ka na sa'yo. Third. Ibig ko. Hirap ng pag-abista, lumila day. So, ano? Hey, dyan na din ni Mary! Nag-request ng pagkakamokin. Sino mo ba sa malay? Dapat clear. Ha? Ano na? Ano kinakala eh? Ubi na gold! Aga ah. Ubi na gold! Pero namahawi din mo dyan. Yung ibaga, gusto yan doon sa may ano, pawit din na. Ano kinabay? Ayos na. Ano kinabay?
Yung medyo nga may sitting ka o mas hindi ka kay niyo o mahihilig mo ang hindi baka magduwa-duwa sa city. What did you do, CJ? Mira? Ayan. Sino tutun ko ka na? Ito na kami, ano? Ayan. Lamig mo. Ayan. Ay, nile. Sige na, sunod na sa ko. Ay, ka. Iyo. Alayo ko. Alayo ko. Aksipan ako. Iyo. Ila. Wala. Okay, wala. Ano ba yan ako? Kawan? Aksipan na, dilit mo eh. Wala. Aksip. Yun na kamo sa group. Hindi ko. Ito ka lang, ito na ba? Sa bilang isip ka lang. O, dada? Ang kaya di gano? O, ikaw will last kita to nakita will makutang. o, manigilo mo. Hey, DJ. Hi, man. Kumuli. Hindi? Oh. Ano, this cake? Anak ko ka na yung ako. Ako man yung chicken. Uno! Yan kami. Ayun na, sunod na pala yung video. Saan? Ano? Ito mo. Ayun na. Ayun na. Ito na. Ay, chicken. Ako. Wala man din DJ. Pinatutang ako dinay. Lagi siya. Ay, po.
Oo. Yan ang ano yun. Oh, yan ang. Ay, pinakabunod. Hey! Inuti ka po rin ako nagkikamit sa photos mo na ako si Pat. Kung di mo tagilalay ka mo. Mabawi na siya. Namili ka. Kunwari. Mabawi na siya. Namili ka. Pero kung wala mo yung siya, dahil napag-siya ko na nakakawag din. Budak farmer yan. Paano siya kayo na awalan gawin sa mga utang nga yun po. Pasang ka na mo. Grabe. Ayun. Diba kung dito, ano, parang mo, board na yung kumbaga mo, ginamit na account. Sige, itong check big sa likod. Nakakala mo ito. Iyo. Ito. Wala ba? Ito dito. Wala na wala. Ito dito. Oh, we can go here. Let's go. Everyone, no! Ano ka moment? Jim, wala na sa ko. Na, itikip ko muna. Wala. DJ! 22, 21, 20, 19. Balik ka na muna dyan. Kaya na muna sige na. Hard. Easy sana, ayun naman. Sulward lang. Hard. Yun.
ano yung dadakawan. Kaya ka paano pa ka doon? Orang kami, di Kaya may kinaano ko guard ng layo. Tubig. Okay, Sword. Diba? Ano? May ano sa sila. Ito nga, naglalang kung pagiging ko nga ito. May Ito ko na kami. Uy, ayun. may drama. Iling-iling mo pa yan. Pero yung school. Tagalayin ko na rin. Pagkal pa. Ano, let's go. Sila, ito. Yung malagay sila mga lawan. Ano? Ano ito? Pag naginulat sa paligid, rin magtanagyo ka. Parang tumal, pagdalay sa mga lalaki. Ibang-ibang ang layo. Ayun, nalayo ko. Yun. Dala naman ako. Okay na ako. Pati din Phoenix. Tagali kayo na sila. Pagkarayo ko pagpapit ang ano. Pagpapuay ka naman na drain. Uy! Dash. Ayos ka. Kaputan mo. Okay, ayos dito. Uy!
Uy ka lang. Yung kada ako mabuhay yung day ko. Mas yung nga, yung day ko, diba? Ano ba kung tinakaw? Anong sunod yung day? Mold. Sa luwa. Diyan kami nagadawan. Dali ba na ini? Muna, mabuhay na mga parang. Yung kaya lang ito. Yun ang sawi kay DJ. May tuwa ka ng buhay. May awikin ka ng si Jay. Dali ba? Taga na sa Jay. Tuyo. Galo ka mo. Pag kinabahan, tayo ko na ulo. Nagaramdam mo kaya pasul. Oo, tagadaan. Ha? Ilag na. Ako na dyan. Ay, sa pagpayroang. Ay, punta sila mag-masyado. Nilibre kami. Nilibre kami. Sarang ka sa tinapay. Maluglog ko na kami na ito sa pansit. Pansit ko tayo na yung galing na gusto na. Una tayo na ito hindi na pabawasan. Tema kung para sa'yo ang din ang skills mo. Awit na. Hindi na babago buhay. Mahal na yan. Lukso pa. Lukso pa sa nakong lugar ko po. Ayan, awit. Oh gosh. Kumusta buhay niyo eh? Uy, puta nga, hindi ko na yung kapag-upal ni JJ. Wala ka ba eh? Uy, kasi na. Dahil sa nabuhay ko. Uy, nagduwa ko dito. Uy, ano? Hindi ako nga ipagdadaan. Ako tingnan mo dyan. Ang iyo na naman ako. Sabi ko, hindi ka. Ano yun ako? Uy, puta ka! Patulog dito pagtawag. Oh. Lukso. Utang iyo na ng pagdan ako. Ako. Diba? Ako, diba? Plus na lang buhay. Kasi malalis kita lang dito. Ay, plus na matay. Ganun sayo. Ay na. Gabi ko po, dupan ko slay. Tama yan. Orayo. Utang gatan. Sayo. Ayo.
tayo po. Ano magaling? Ano spam?
Alin? Alin ako?
meron ka na. Kulang pa ang bilin ko. 3,775. Hindi mo na malabo. Tara na, nandiyan ulit. Hey, yeah.
nag-teacher ka? Oo. Nagpapakalita ka. Dapat. Pinakalan ang ulam. Dapat. Ano ba nga yun? Ayos lang yun. Nagkakasama yun. Putin. Nagkakasama. Ayos lang. Ha? Ay, medyo ano rin
na. Ano ba? Magbayad mo na. Kasama mag-break na. Ayun.
ganito mo ganyan. Ganito mga ganyan.
Namiss ko na po. Ano ka pala yun? So, Ha? so, anong pinalit ko? Parang do? Anong papalitan ko? Ayun ako nga, bibili ako. Ano ko bilang ko sila ako doon. May grabe pa rin pala. Grabe na. Na ano? Like, ano? Magagawin na. Nagpunta akong gusto. Ay,
Ang mag-ibig din ng awang tayo. Hello, ano yung ilang pagkaditin ng aming hello? Hey, classic road.
Ayos ka, hindi ka sa nakap. Dapat may dry lang sa nakap. Halos na rin, ito na pala. Grabe ko halos na
Sarado na rin.
Nana, kulangan.
Yung mga masasakit sa mga kampayo, yan, ito pa rin dyan. Hindi na ito pa ano, hindi, ano, kasunod pa, kasunod. Pero ako, pero ako,
Ano naman pala tapos na Ganito. kapag nandito na. Huwag ka dito tapos na. Kapag nasa nito tapos na. Ikaw sa tatabahan mo na sabi niya na. Bumumi ka lang silang dahil Ikaw ko. na kayo sa kabunan. Ay, nabawas pa ba kasi sa ano?
Kaya ang gusto,
High five ka, mama.